Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas, intabuya en dagiti naalas ken napintas, kanintarik na en sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastrita ti biyag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biyag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biyag. Dear Manong Nemi, Nebag nga bigat yu amin nga sang ampada papagayam. Manipod ito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Amasarakan iti Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At di man sumangbay iti programa. Dear Manong Nemi, kada iti pagayam nyo ni Manong yun, Nemi Ruiz, kumapkablawag, tinimbaga bigat, nimbaga daw, nimbaga oras. Kada kay aming sangapada, nga madamaitan nga agbuibuya, pag-share di programa tayo. Kumusta kay aming sangapada, pag-share di programa tayo, share. An advance Merry Christmas and Happy New Year. Kada kay aming sangapada. Irogyan tayo, kapsatap numalpasin. Yeah? Malpas tayo man dati ba sa apakasaritaan, ngayon tayo man napakaadawan iti adal ken liwliwa pagsarmingan ti biyag. Ti pagkasaritaan ni Eileen nga napauluan asino ti agom. Sagudayin ti sunat, Dear Manong Nemi, apay nga tangamin Manong Nemi, nga adda di kiti nagasat, addamet di kiti nagsanggasat. Kasla kanyak Manong Nemi, nagsanggasat ak kunak idi, nagsipod ta idi addan puot ko Manong Nemi. Tilayang nariingak nga adda, ket ni tatang ko nga may nga pulis, ken ni Lola Sabel Manong Nemi, adda kami ti may nga balay. Inisaludsudik kinilula Manong Nemi no apay nga awan tinanang ko. Imbaga naman Manong Nemi nga natay ka no nga nangipasngay kanyak. Inisaludsudik kinitatang no saanen nga mangalapay iti may kadwa nga ina. Wingiwing ti sungbat na Manong. Kabuta, awan ka nun tirantana pay nga mangala iti may kadwa nga asawa na. Tay bukbuk na kanun kanya kami pinsan, ti amin-amin na. Tapno may kanak tinaran niya kamasakbayan. Sa nga balik Manong Nemi, tadamat ni Lula, nga panakalulak, panakainak. Tanasiyat mo't Manong Nemi, panang disiplina kaniyak, ni tatang kastamateng kini Lula. Talong ang kakabsat, datatang Manong Nemi, nga anak ni Lula, aputot, dadijak ng kitkita, nga lulok. Wan, sinuda, dagiti kakabsat, Manong Nemi, ni tatang ko, da Auntie Sonia, nga inauna, ken ni Auntie Carla, nga nagtenga, tani tatang Manong Nemi ti burdek. Adamatan bukod da nga pamilya, ken bukod nga balay. Mamano nga sumarongkar daritoy,
takunada no sinuburodok. Iso kanot pagganan ti ina. Iso nga ni Lola, agyan kada kami kinitatang, tanitatang, kad isot burodok. No mampay samot unay nga bakat pay ni Lola manon naming nga adun digiti ang angalan na. Ti makadakis manong sa nga baling awan nanang ko damat ni Lola ko na. Ngayon ti makadakis. Idada ko ni ti grade 5 manong naming elementarya. Edita. Mapukaw kumeten ni tatang ko. Gabot na may isa nga polis manong name ni tatang miyembro iti reading team. Grenada ti kuta dagiti drug pushers kada drug addict dagiti drug lord. Dagsanggasat manong name tamaysa ni tatang ko nga napaltugan. Ngagngabit kan patay nga dati ospital. Ngam kalpasan lang ti makalawas indeklaradahan nga natayen ni tata. Nagbalin ako nga daksang gasat manong. Dududwa kami laingen kinilula. Gudbayat manong naming nga nakamansayag ni tatang siyempre imay di kiti kakabsat na. Naiso pa lang ti kapapautan nga panakadanak, panakakitak ka nakuhada manong. Dagiti kakabsat ni tatang ko, ni Auntie Sonia, ni Auntie Carla, nagramamaten dagiti asawa da, ken dagiti kasisinsin ko, na natataingan ngam siyak siyempre, tanawod-udi ni tatang manong naming nga nag-asawa. Kinararakop dak, kabayatan hagsangsangitak. Ang nga bali, kaanakan, Aileen, balasan ko. Tadda kami, nga kakabsat, di tatang mo. Siyak ni Antim nga Sonia, nga inauna, kada kami. Dahil tabat ni Antim nga Carla. Kasanong kam to pa yung kinilula, Auntie, kinawamit ni tatang. Planuan tito nga na yung bagti amin. Inton malpas ti tabon. Ket tawon ti pagdanagam tada kami. Ubing ka kita dakamlatan ti makamo at ubing ka karon. Inosente ka kabay ka nagiti bambanag. Sanda kami kung mga baybayan kini Lola Auntie. Kasta nga ron tinapasamak manon nini. Jadi awanin ni tatang tanalpasan nga naitabon. Kabuto ubingak, diya mo, kintiyak maawatan, di kini mapaspasama. At na ited, manon nami nga kas, a benepisyo, para kinitatang ko. Nga siyempre siya kano, ti beneficiary. Nga magabuto ubingak pa, manon nami saan kano nga mabalin. Nga ited da kanyak, hanga mabalin nga siya ti manggigam, taong pa nga ron ti amo. Kahit ni Auntie Sonia manon nami gabot tayo sa kwanat inauna isot ta kaiyawatan na. Wait. Iti dua nga dekada kas panakaawat ko nga panagserbi ni tatang iti pulisya. Tsaka mo, numano? Sa agpensyonak ka numano. Data ka nung pa tinayan ti benepisyo. Nga gabota siya tinabati ket siya iti papanan ti pensyon no anyaman deta nga pensyon siya man unay maawatan idi binulan ka no ket ni Auntie Sonia manon nami iti pakaipanan na so kano ti mangidulin manon nami inosente karagiti nga mangkutobingak pa. Naging gaman ng naming agapo, tadududwa kami ka ni Lola dito'y balay. Kabay lamat ka diyan ni Lola. Iti mga sikaso kanyak, nalaymat nga agluto, agdalos, aglaba. Nagtutulag dagiti duwang agkabsat, manong nami, Auntie Sonia kini Auntie Carla. Nga medyo mangmangig ko ti kasta panagsinupyat da.
Siya ka tumayanda. Gabata siya tinauna. Apay no inaunakan manang si katirumbayangan. Siya. Gabata siya ka sa salita ti insurance. Gabata siya ka sa salita. Dagiti nasken ka salita. May paggrip ka di Arthur. Nga ading ta. Sakto yan. Dagiti dua. Kasanong order sa balay. Agbakante. Agbaling balay ti alalya. Hindi. Agsapol tayo ti mangupa. Tayo so pa na dyan renta na ti makabulan. Ngagbaling nga kwarta. Kahit sinumangigam ti kwarta. Ang problema ka. Siya, kapot siya tinauna ko nakmet. Ang problema mo, Carla. Unang dapat karbengak. Ano karbengak na yung bagbagam? Kapsat nagmada ni Arthur. Sapo. Siya lang orti ka sa sarita, hindi tinasken nga ka makisarita at siya lang orti inauna. Manang Sonya, saan ka kumangbaling nga agom? Hoy, kahit mo tutungpain ka? Sino tayo ang maging magbagam? Magkakayat mong aguman ti kwarta nga para ko may karatang obing. Para ko maging Eileen. Hatap na yung magkakang kakarala. Dagito nga kwarta kay magbagam. Dati kumatlanggat agpa itong maglaing ka ni Eileen. Inton ka ano? Inton tumteng di pa nagmature na. Nga dati bagbagat ilitag. Inton ang taon ti 18. Kung ka nang tumatlag ito, tsaka mo apo mga matno. Tal na ka man. Basta siya timakam mo. Bahala ka. Naagom ko kita kamsat. Kahit mo tatumpahan ka. Ay, naku, ay, anak ka. Di kaila mabain na dapat nga mismo ti sangwanan dati apo ko. Ito pagsasalitaan nyo. Pasensya kayo, nanang. Dito ngamin na anak yung Carla. Sikat hindi Gabot sa sikat inonan, sikat naturay. Nagsardeng kan. Alam, nagsardeng kayon. Nga, innocent din ito yung apo ko. Pag sinsinublatan na kanyang kitaan. Pasensya ka na, Eileen. Auntie, awan ti pagdanagam. Da kami, iti umayan nyo kini nanang. Okay? Hanggang sina kini lulam. Among matkait, ngawan sa bali ka, nang patakil kang kaidi, nang tagibi kang kaidi, no saan nga ni nanang, ni lulam. Han? Ta di matay, ni ipag ko, nga asawa ni tatang mo, nga nangipasngay kang ka, ni nanang, ni lulam, tinang tagibi kang ka. Ngayon nariingam nga inak ni lula. So nga, saan kaya agsina? Daki nga doon, ati ala mi sa dyan syudad. Tas sa dyan nga orti antibalay mi. Idya kaya nga gindag. Kasi ano nga rin ti panagbasak, anti. Kati dyan mo doon nga ituloy Idya kan nga grade 6. Idya kan to pa rin nga high school. Idya syudad. Idya kan to pa rin nga college. Awan di bagdanagam. Tati panagbasam. Ada na kasagana nga kwarta. Ngu sarem. Sige, auntie. Kahil iliw ko ito na ito nga balay. Awan di bagdanagam. Tadag kasera. Isupad yung kwarta. Okay? Sige, auntie. Ni amin nga, hindi kasi nga gasat ko. Ope nga amin. Ando ko man di kiturumping nga matay. Ope nga ni tatanggot di batay. Nakapudpud nga ti panagserbi na ngas la puli. Ngas may isa nga pulis. Alam, sa mo na salsudan na ta. Gasat-gasat na talaga ako na daw mo na damot udi. So at ramide, magsingsingpet ka, ipas ng mundo tagbasa, kat maadaan ka to napintas nga trabaho, napintas nga pamilya. Okay? Okay, sige auntie. Inadda kami ni Tisidong ti pamilya ni Auntie Sonia manunemi awmet kaditi agbalin nga problema. Tanasayat mat kanyak manunemi ni Uncle Roldan nga asawa ni Auntie. Kaya nasayat mat kanyak dagiti inauna siyempre ng siyak nga kasinsin ko. Nasayat damet kini Lula manunemi. Dito yakon nga nagraduar ti elementarya aging ka nagbasa akong ti high school. Nung kasta nga mapanak manong na may agbasa. Siyempre dumahotak kini Auntie. Auntie? Ti kawartak. Eto'y. Dahil pagpletem, pag merienda ka, kaya mangang tumaten, ti pangal daw mo, sa dito pletem nga gawid. Pag merienda tumatin malem.
Numabaling ko, makit saan ka pa kitang mimiriandan? Kaya, agin inot ka. Apay agin inot ka, kanti. Kaya duman ti kwartak. Anata ko nam? Apay agin inotak ko na, kaya duman ti kwartak. Kwarta ti bagbagam. Kit, manon nga makatawanin nga maupaan ti balay mi. Sa binolan nga da pensyon, nga para kang makanyak, nga takay tumawawat. Kaya na jay, dadumapay nga kwarta nga, na itididi nga, binipisyo ni tatang ko, ti panakatay na. Ano nga tikad mo sa wan, balasan ko. Itid ko keng ka, kit pangusaram. Kit bahalak mo tanan, pangusarak. Kamit nga imutan na. Nga masapul lang nga makontrol. Tapos saan ka mayawawan. Anang mayawawan nga bagbagayo. Apay kung kontrolin nga minti kwarta nga para kanya. Aileen, kumatakas ta anak ko. Nasta imimutan dak eh. Apagpagso pagpletek, apagpagso pagberyandak, apagpagso pangaldaw ko. Ulat extra kon. Manot kahit mo extra. Sige na yun, 50. Nagbasitan. Anak ko, ubing kapay. Among ka din at kwarta kat isot mangyawawan ni tao. So ngumayat ko manuno saan. No anyat itid ko ka. Isot usarem. Yung mapi imimutan taksan hanggang imutan. Arami daglayang dati pa nakadisiplina. Gusto sa amin ko na ni auntie. Ana? Ni auntie Carla, kung gusto naman ko na nang aguwang ti kwartak. Aileen sangkon to na kayat pa'y nga mangig deta. Nagloko kang hubing. Apay kasasalin na ka na auntie Carla? Kano pa'y nga na, din pa nagsalita yun, ha? Sa bidungan at panunod mo. Basta. Ore-ore nagtasbasa. Manong, tsaka mo no, apay akas titirig na. Apay nga grebelde ak. Umapalak namin manong naimi kadagiti sa eskwela ak. Nga nakanadot kwartada. Kaya din to ta, ibagbagada kanyak. Apay kami nga makontrol ti kwartak, nag-aasatak, tagpempensyon na. Iso na lang apay kami nga sakhang nga siyak ti mangigam. May istorya pa kada kiti kaskola ak manong naimi nga dabalay mi nga binulan nga upaan da. So nga, nukasta nagsasarita kami kada kiti kaskola ak. Ibagak nga takasanggasatak. Ibagak damat nga nagasatak. Ni Arnel manong naimi kaskola ak. Isa ti may isa nga kang runa nga close kanya. Nukasta nga agmismiso utak, pupungtutak, gabong hartag rebel de tereknak manong naming isuti magsasalita kanya. Anak ko si ka Aileen. Ha? Basta, marito ulok. Apay ngamin. Baka di mo may pas nagtagbasa. Baka bumabad ka di grades mo. O, reject pa basbasal. Kahit ko alam ti kwartak. Ori saan nakagbasa. Basta may dadamin nga kwartak. Nagdakkel. Magastos ko na jay, oray no, bakit takton, adon to pa lang. Di mo ko na yan tikas na Aileen. Amom no, adaking ka ti kwarta, alis tong maibus, nabara. Hanya? Namaminsan ka gusto ni auntie, kanunungam nante, sana ka kanunungan. Ibagbaga ka taksangga sa tak. Ang ibagamat na gito na dumang nga nag-asa tak. Nagasat ka nga talaga. Apa ko mga nagastak? Kumakon ko rin ti kwartak. Awan ni nanang ko, jak panangkit kita, picture na lang. Natay ni tatang ko di grade 5 back. Gabuting kwento, tapulis nga road. Ganto kano di kiti benepisyo nga ni Ted. Samad ka siya timawat. Inalamat na diyang agong nga ikit ko. Uy, sagag, sasaw ti kasta. Ang sasaw, sa mga usgaan ti padam nga tao. Padumit. Alaman. Oo, matipakita na. Dinakit kayat gaited kanyak. Napangusaram ko mga amin. Katsam, nato kumat kwartak, di libre ka. Nato kwartak, ng gamak.
Magatang ko ti kayat ko ng gatangan. Oh, han? Saan nga makonkontrol? Ngayon nagasat ka, tada palulam. Nagasat ka, tada antim. Tapi ako mamat na siya at nga anti. Aileen, saan ka kumagrebelde kasta? Kansa kang kumangamayaw awan. Ano nga mayawan? No sinuman ti agrebelde, sigurado mayawan. Kasla kumakita-kita agbaring nga drug addict. Oh, agrebelde da, taore manubak nang da, awan panawan di kiti parents da. Gabong nga tinegosyo, trabaho, kwarta. Itadaman nga preso ti ado a kwarta kada kiti anak da. Anim, isumat ti mangyaw awang kadakwada. Agsyabuda, agmarihuanan da. Handa ipas nagtagbasa. Iso nga sa mo kalkalikaguman, nga maiggamam ti bagbagam nga kwartam, tama nga nisot mangyaw awang kang ka, basta. Agaguman ka din na antisoni ti kwartak. Hana ka matimimutan, ano nga ang imimutan? Ikan na ba't gusto nga, usaran. Takit ko kumamad ka, da extra. Hala nga sa sing-sing kwento sa nga gasod, extra pagpagiso. Jack, di ka pwede ilibre. Hanga bali nga din ak may libre. Tadakman nga mga libre ken ka. Basta, Aileen saan mo ko may tulok? Nga reta nga panagrebrebel dem, ti mangyaw awang ken ka. At tuya, kamang tulong ken ka, nanyaman problema. Agyaman na Arnel, yung tsakla mo, talagang nga, no agawid at, masusuro na kalata talaga. Sila dyak kahit makita ni Auntie Sonia, taparakan niya, talagang nga agom. Oo na yun, sabsabidungan ti panunot mo, nga dyak ka mo no sinong pagsabsabidong ken ka. Bagbaga anak matno ka ni Lula manong nemi. Aileen, apok, Lola. Tapi, mali po ni di, ag high school kan. Kaya, nakita nga, naisim ka. Awang matrinay din na samit nga isim mo, kinaragsak mo. Sino kumati naragsak, Lola? Awan nga nagpadpada na kiti parents ko. Kaya handa akmet, nga lulang mo. Kanadapin ni Antim. Nasayat man kang kanagiti kasinsin mo. Ganamang gani uncle mo. Amuyo ka dit mapaspasamak, Lola. Mapaspasamak nga niya, po. Nagkawuman dati kwartak. Ano ako na? Tiko na, Lola, aguman dati kwartak. Sino ko mo ti mga agum iti kwarta? Ni Auntie Sonia. Kaslita. Nung kumakakayat ka nga imaspasyar ng bakasyon, di ada ko maaramatek nga kwarta nga pangpaspasyar ko kin ka. Hintag mall. Nag-shopping ta. Nabayagin nga saan ka ng isibro ti badom, Lola. Jakbat ka sa pulan, di baro nga bado Ado pwede tali kita badok nga saan ko man kaususaran. Ay ko mati problema mo kanyak. Mapanta ko mga Jollibee, kada McDo, kada nata. Kada hamad nga gliw-liway ni Antim nga mangluto. Nakasaga adumatlat tali kita sa daan tayo dito. Di naman bye-bye Anti pananggatang na iti maintenance ko. No, dagsakit ka na ta, isospital na tamay. May gamak ko man sa kwarta ka. Ay, ikatimtan yaman na panagrebrebel dem apo. Saan ka ko mamangpatpataw ti problema? Awan sa bali ko mga ramidem na di mangipasnek ti panagbasam. Kaya, hangka ko mga mayaw-awan. Ken, gananat ka. Barbaring no, sapay ko mata, matunoy ang terapaap mo. Ken kastamatan, nga, naranyag to, ti masang bayam, ken naragsak kanto, naragsak to launa yung nasumina, ken kapaw, numakitak nga napintas to, ti biyak mo. Saan nga napintas, Lola? Taitapay, kat talagang aguman dan ti kwarta nga para kanyak. Sak kuma, ti agnam ay. Di kasinsin ko kid
Nga dadang isit ikan ni antik ti kwarta. Aramatin na ti kwarta. Ngay ditad na kadakwada. Isusapo, saan ka panunod ti kastapok? Agpadpada mat nga da trabaho da antim kin uncle mo. No, pa lima di kiti kasinsin mo nga anak da. Nga dua palat nakaraduar kat kapiksa nga agbasa di kiti kasinsin mo iti college. Hindi problema maya. Basta da problema ko lola. Basta da problema. Pwede na ko niti second year college manong nemi naawis nak na minsan ni Bubot. Eileen. Ay, Bubot. Ni Arnel. Ako man ita. Absent ni Arnel. Tsaka mo. Masakit siya. Ang kasarong ka rin masakit. Di ang boyfriend mo. Gusto ko ang boyfriend ni Arnel, oy. Singar ti boyfriend mo. Siya? Kahit na? Talay bagbagam. Oh my God. Anda panan tayo. Panan tayo. Di mo kaya tag-relax. Di ba? Da problema? Problema. Gabot ha. Hanga sikat makigam ti kwartam. Kwartam. Ngam siyamat nga sikat agigam. Madamat mangkong kontrol. Nga agumunda. Han? Di mo ni palikap data. Agmular ti panunod ko. May ka dati solusyonan ti data. Ito'y. Basta umay ka. Let's go. Manong Nemi. Napang kami tibay sa nga lugar nga kastaw na tiba angot kong asok. Nabasit ito eh. Sigarilyo. Sigarilyo? Marijuana. Sus, jakayat bobot. Shhh, babit lang. Nasaan mo kaya? Di saan? Di saan nga marijuana at sigarilyo? Ang pinamang sigarilyo ah. Bimabayanak sigarilyo ah. Kita mandi kita. Lamang kit pada mong ida nga babae. O, anat lang ada. Nakaragragsak da. Agkat katawa da. Umis-isim da. Ang problema da. Tawanan mo yung problema. Dito sa solusyon di problema. Para maram dito. Diyan kayat. Diyos dito eh. Diyos, baka da harak na. Gagangay Laramanam. Pagustom kami na. Ramanam o no, saan ka matpilitan kat basta ramanam. Kat no di mo kahit talaga, handa ka pilitan. Sige man. Diyos, namadlaw at daarak na ano. Ana, mayat? Nagmayat lamiis na. Nasanger. Gagangit arak at sanger nga. Kasi nung makasolusyon di problema na ito eh. Ang katurahin nagsamay. Kahit ko pa eh. Oo, magitam. No, kung maawan arak na nito nga Diyos, hamok ko man kayat. Ngayon, gabot na daarak na, dahil ito mangawis kang ka. Diba? No, Diyos, nga awan arak na gagagang lang ang Diyos. Umunay kang kati one glass, diba? At, thank you ko naman. Ngayon, gabot na daarak na, halapay ko na, mapay. Ala na, kanakpay. Sabi ko na, bitlaang. Ang problema, ito ay panin. Mayat? Mayat, bro. O, kagiraan to pa. Sigarilyo mga nod. Huwag hangawa, awan nga marijuana, wan. Huwag, dito sigarilyo lang. Gagagang yung sigarilyo. Tak. Kagmayad gayang, maglalalo na marihuana ko ma. Diyan kaya. Hindi nagkasulisog. Umanayin natin harak ng sigarilyo. Sigurado ka. Minumakpay. Sigan dito maong. Naging gata ka ba ilam? Oh, ada pa problema? Bahala na. No, agumanda da kwartak agumanda. Sus, aman na siya nagbasolahan. Tumpa-tumpa, ito ba na dyan nga antison nga. Manong Nemi, kakaasyak lamang ilimliman. Nga mo kung tuminom kinagsigarilyo. Yung man, ano ko man makita na, madlaw na.
Ti makdakil kidi ti dawate. Ano nung ti adu nga kwarta? Anti, extra. Sang gasulot ito yung extra kanya ka. Ano nung nga ron? Pangilibreg magkadag di barkada ka. Barkada? Apa, dakan makibarbarkada kan? Yan timet, pakikisama. Isa nakambabay mo ilibre-libreda, kalpasan na. Tsak man lamang ilibre, o maminsan lang ko ma. Mura masapul mga rod. Kanali magasot Nakatun, wala na auntie. Nag-imot ka. Ano nga naimot? Sabi naman kung ti kwarta. Kat nagado. Pagustuhan ka. Ngayon namadok talak sa balit araramidam makita. Ang taramidam kanyak no ka? Alaman. Oy, Aileen na, bumasbastos kan. Awanin ti mangig ko nga auntie. Awanin ti mangig ko apukeng ka. Abi ka nakasingsingpit ka man, idi? Abi ka na kito yung panagbalasitang mo. Umadanin nga panagbalasang mo. Tumangtangsit ka. Di mo pa ipakpakita di grades mo. Ay nga mo, baka saan ka subsunod ng eskwela? At wala agad ka nga sao. Mangted ka din. Likit, auntie ko ng mata. Mangted ka din, auntie. O dito, pag gusto ka maminsan, yung namatok talaga sa balit upang ususaram makita. Alam minsan manong naming nga saan ko na kontrol. Gansan ko ngayon limad pa'y manong naming. Nagawid ito ti balay nga talagang langak tinabartek. Yung pabuyak pa kidya, di ba nagsusup ko ti sigarilyo. Nakigtot ni auntie. Hailen, kaano ba yung sigarilyo ka, ha? Auntie na, si problema ko man niya. Digat-gatang ko't sigarilyo, kadagat-gatang ko't nabartek ka ba'y? Nga arak ka kwarta. Imimot mo lang yung kanyak. Nagkagakan. Kasta ka di tararamida, ha? Ha? At anay kondi. Sa gusto na kasta. Loko ka, nakaubing ka, ubingan ka. Ang sigarilyo ka, uminom ti arak. Pagsaan lang ang sigarilyo, baka siyabu pa yan, baka marihuana. Dandanin nanti. Mapuan, nagtakas na kararaminan. Talaga nga dandanin. Oo. Tinumpa na kanti. Tapno makariin ka, loko. Tinumpa na. Sige, pala nang tumpa ka niya. Dukayan mo na yun, akbay. Ayop ka, ante. Imot ka. Agum ka. Ano takon ng... Anday ko, ante. Anak ante. Ano takon ng agum, ha? Nalagamit ka, agum ka. Agagumam, di ko arta ka para kanyak. Namarteng ka. Manong naming inananawa ni uncle ni auntie. Kaya nasaktanan. Hadadakit di manong naming nag-rebel trick na. Inintot tada auntie manong naming kina uncle ang tiagap-apa. Saan nga kasta tinas ka na panang disiplina ti kanakam? Ano nga rin siguro rin na? Talabas tinaramid na agum ko na nakid ni kanyak. Awanan ti daw na kanyak. O nangin saan mo at ang ranakasta. Naginom, nabartek ang sigarilyo. Ano tinam naman nga ramidak nga auntie na kamsat na tatang na. Kasalitam trisya at ang kasta pa bigla-bigla. Di na nag-rebel dito ubing kasaan ramidem. O, agbabawi ka madla ita. At inungpam. Agbabawi ko maita na sinaktam. Nakapungtot kami na o, kapi pinagturi mo ti pungtot mo. Baka dadang rebelde ay tanda nga Aileen. Nangig ko salitahan, di kinagasawa nung name. Napalat kini Lula, na nagsangsangit. Lula, pumalautan dito eh. Tawagan gayam ni auntie. Sino nga auntie titawagan? Di kan tuman nga mandim nga kanyak. Nasiad ka di tinarabid mo. Nga agbartag ka, agsigarilyo ka. Pati sa kakit, pungot-pungutan ka. Dangaran ka. Disiplinahan ka.
Sakit nga min tinakim ko di mapaspasamak, anti. Igasit nyo. Agduan nga tawen. Agpempensyonak. Sampai nga doon, talo pagid nga tawenin. Talo nga tawen. Nga da, nag-upay di balay tayo. Nga pinanawan tayo. Nga, daamag ko. Inla ko pa yun, auntie. Ay nga ko nam. Langi ko. Inla ko nan. Di balay nga pinanawan ta. Ngayon padakter na di Arthur. Nga anak ko, kapuridak. Nga tatang mo. Inla ko ni antem. Nakita nyo, katsikapay nga ina, di yung pa'y amo, di na pa'y inyuman ka na kayo. Ang nga nalatak, nalawag launay nga agom suna. Nangip-ipanan ni auntie, iti duwa nga tawin nga pinangup-upa na di balay laman, kadakila balay, manut-upan na tigunayo. No, di ubingag pilay nga, kat mamalintak nga maalilaw, tsaka mo tagkwenta, tsaka mo nuwan at mapaspasamak. Nim ka dagito nga rod, nalaman? Para Tirjan High School kunto, nagduwarag ton. Nagduwarag ton di high school. Amo ko di mapaspasamak. Nangipapanan auntie, laban, nagitip, renta ti balay. Nangupanan na nga rod ti kwarta. Nga panangilako na, apayin lako na. Laman, ti binulan nga pensyon. Ti pensyon ko, laman. Lalala. Kasaritak to ni Sonia. Tawagag ayam na Auntie Carla. Tinawagak manong naimit at the cellphone ni Ding. Hello. Aileen Arcana ka, kumusta? Auntie? Tinong panak ni Auntie Sonia. Anya? Nasaan nga naganawan ni Uncle? Diyan ka mo, noon at naramid na kanya. Kunak mo lang napindas panakatratar mo dita. Kat ninanang, baka malmaltrud ta. Baka malmaltratuan da. Masamit ka dia, auntie. Sika lang. Gapot agrebrebel da ak. Diyan nga rason. Kasanumat lang na tapan ng kontrol ni Auntie Sonia ti kwarta kanya. Kwarta kanti, di ba? Siya kumati para kukwak kuma. Siya kumati agagam. Kung oras ang ngasak tagagam, mangtenta ko mamati adua, at adu nga rod. Tiduwatawan nga panakarenta di balay. Sana inlako. Among kadingin lako na. Imbaga ka na kanyak, nga nabimbinas ka nun na may lako. Tapos no sa alin nga obra nga, sing-sing rin, tay mangupo pa, agarin renta. Diyak man na mukha na ta, inauna nga kapsat mo. Naagom. Auntie, umay nakamalain kini Lola. Kasano nga ron din ti kwartam. Saan galing nga, naskin nga, siya ko ba ngamin ti umawat iti pensyon ko? Dawatan nga ni Auntie ma. Hindi imbang ko na hindi nga benepisyo, hindi kapat patay ni tatang mo. Sa ati binulan nga pensyon, binulan nga opa, kanya naglakwan na ti balay. Dakal lagi di milyon. Makita milyon, kaya nagdakal di balay yo. House and lot. No, kasano nga rin din nung dinakait ited. Awang maramid mo Taore siya, awang maramid ko. Ngam no kayat mo, umayag na ta kasaritak. Ang sarita kam kinimanan ko. Alaman, auntie, please. Maurayan pa lang malpas ti klase. Saka ito umayalan dita. Tadi ito'y muntun ng itulit pa nagbasa. Nabimbitas pa nagyamod to Dati bagbagami ka ni uncle mo. Kaya nagiti talo nga kasinsin mo. Mati problema ka nagiti kasinsin mo. Duwat at asawanan. May salangan ti madama pilagbas-basa ti college. Auntie, ano nga may dakalan? Into nung malpas ti klase. Oragat makabulan laingan.
Inanusak pa ilahin manong Nemi. Di pa langin ko kadakwada. Kat ni Arnel manong. Saan tantun nga kita nung transfer ka? Di transfer ka man. Api ko man saan tang kita. Sa bagay, saan ka dimngig kanya kay? Saan ka makibarbarkada kada bubot ko nak? Di ka magpaisuro. Naramanamon ti arak, sigarilyo. Mabangsita anak peking ka? Oh, nagtutbrush ko mo ta. Kaya naman ba nagtutbrush ka? Adalat taangot at sigarilyo. Bimababiyan ka, uminom ng sigarilyo. Makita ka talagang hamong itulog ti parang rebel-beldam nga may owang ka kunak. Kasano nga ro din, itultuloy mo ito, adakan sa bali nga lugar. Ang atamat din. Basta, awan akong disidong ti agom nga, ikit ko. Sige, parin magkita tanto pa eh. Closing ton di klase. Imay nga peso ni Auntie Manonemi, ni Auntie Carla. At siyempre, nangig ko, di ba nagkungkyang direct kapsa. Amok teraramida Carla. Saan nga sakti surum. Amok teraramida. Uwe manang amok teraramidem, tas ikangarot ti mangibagbaga. Tanalalaing kangarot ngam siya. Kastama met, oray dobing tapelang. Nalalaing ka. Gabot tas ikangarot ti nauna. Ngayon kita mo kumatipagsayatan ti kaanakan ta. Kakaiso na pakalaglagi panta ka di kabsat ta. Ngayon naudi nga kakaiso na nga lalaki. Kada nga kahit mo pasama kita. Para waram ti kati kwarta. Ano nga kwarta? Ano nga kwarta ng bagbagam? Ano nga kwarta ko nam? Ti, duwa nga tawin nga opa dyan ko, balay da. Ti naglakwam ka da dyan kwarta, balay. Ti, binulan nga, pensyon na. Saan nga umon anay nga para kin kuana, para kadakwada kin nanang, di pensyon ang kumbagbagam. Anayak na inayunak. Jesus! Diya ka rin na. O, makitam. Amin pa kami nga kanindagan. Nanang tapay, kaanakampay. Apay kung mga ibilang mo nga pabayadam ti kaninda. Alaman? Ano nga kahit mong pasama kita. Kahit mo sublatin. Ni Aileen. Sublatag. Adamat karbingak. Nga masapul ng itad mo. Dagiti kwarta para kang kuwana. Sampay lang ang rumbeng. Sampay nga rumbeng mo saan mo kahit ngitid. Baka matloin pa utang mo. Kahit saan mo nga masingir. Ag problema ka ita. Gabot tayong pa utang mo. Kahit saan da ka matingan nasingir. O saan mo masingir. Baka na-scam ka manang. Diyan ka matibagbagam. Susapo ay. Sige. Pagustuhan ka. Alaem dagitag lola. Sublatem met ida. Ngem, dahil lang pensyon na binulan. Ti mabalim mo ngayag kaman. Dalawag ka di. Kasano na kita dumakwarta na? Bayarat tubad lang Ngem saan ko gulpen? Ito na makasingira. Makita kita talaga yung pautang mo. Pinagsabong mo di kwarta na. Pinag 5-6 mo. Siyempre nung nagpautang ka, ada interest na. Di ba? Kita mati kinaagom mo manang. Lukot tuwin. Saan nagmaagom? Sinukad agom Sige. Ibagamong ka na kita glola. Kaya nang ibagamong ka na kita dumdungag da. Nanang, Aileen, yung kayo rubuatan na kita ruwatan nyo. Kaya mo kayo sumurot kayo ni Carla. Sumurot kayo. Palubusan kayo. Amon to ni Carla taramidan na. Isuntot yung mapa nag-claim ti pension mo. Nasakit man para kanyak. Ngagsisina tayo. Yung okay lang. Padasin niyo matahan, Carla. Nanang. Ay, nakapoya. Di kayo maawatan. Ay, kakaiso na kataltalo kayo.
Ngawang pa yun, ti buridet, tanatayin. Isa siya din kwarta, nga para, iti apokok, nga gapo, iti panakatay, ti kabsat yun, isukit pag-apaan yun, isusapo yun. Nanang, awan madingar ramidag. Nasinungarod tin sayat kada kayita. Nanang, hanggang ito agbabawi no may kakanyak. Aileen, ito ang kairubuhatan na gitarwatan nyo. Nagkukuyog tayon, iyawit kayon sa Jabalay. Manong nemi awan tinasya at apa nagpinakadami kini Auntie Sonia. Aileen, apay? Awan ti Auntie? Apay Auntie? Nasikat ka di tinakam mo? Di pa na kinadayota? Obvious ba, Auntie? Bakit, ala? Sabi ko ma, Aileen anak ko ta. Idyam, tikas tinaramid mo dito. Saan ka nga gininom ti ara ka? Saan ka nga sigarilyo? Okay? Bakit, sabi ko ma, tamaragpat mo ti arapaap mo para tinaran niya ka masakbayan. At nakadidas ka nga kasangit mo, Auntie. Gabo ka dito sa amon nga may gaman ti pension ko, kahit ni Auntie Carla at makaigaman. Isot umawat nga mangigastos. Kapag umagsangit ka, Auntie, kinakadakdakkel ti na bati, nga di mo mat maiparang kanya. Awan ti pagtanagam. Into no umno a panawin. Itat ko ka. Makita. Sige gamin. Aileen, nagsingsingpad ka anak ko. May budbudi ka karigiti karkararag ko. Da kayo kininanang. Carla, saan mo baybayan na gitaga po? O pagdaragam ko, ate. Baka no, awang pa'y makabulan dagat, ibagadakin ka. Nga nasaysaya at nga amang tipanang tratar ko kadakwada, ngem iti kasasaad na rito eh. Ing kamin. Hindi kami ni itilugan, dalan mi manong naming agturong iti lugar daan ti Carla. Nagring ti cellphone ko ni Arnel. Arnel? Ayan yun. Di kayo mat nakamakaman. Umay ka umamit ka makipin na kada ka. At kami ng dalan, Arnel. Agkita tanto pa yung ata. No, umay ka dyan, papanak, hindi agkita tanto. Aileen, laglagay ba na kita pa magbagaking ka? Sus, kas kalaama, magbaga ka niya. Samon nga dubdublian din naramid mo. Samon nga ulitin. Talagang saanin. Tama po ko matindi pa nagrebelde. Tawan ako niti agom nga yan. Mana? Tawan ako niti agom nga yan. Antik. Gasem, awang pulos ti pakita na. Ore ko mo, ipabalon na kanya. Imagine. Nung sa nga bali. Di pensyon nga para kanya. Kahit ni Auntie Carlan di pangigkem. Baka napimpinasan di biyag ko. Kahit uwan manong nemi napintas mo ti parang tratar da Uncle Flor ni Auntie Carla, kaya hindi kita kasinsin ko, kabalay mi manong. Tagadrolak nga ron, manong nemi, kinintuloy ko na nagbasa di high school. Kaya numangted ni Auntie Carla, manong nemi ti kwarta. Dahil ito ta pagpagiso. Dahil ito ta extra na. Oh. Gama na kanti. Apay. Numangted ti extra ni Auntie Sonia. Nagbasit. Kaya doon. Kahit ko yung panagnagkan ka, Aileen,
Anapin pinas ti parang tartaro ko ken ka. Em ni manang Sonia. Kada kayo kininanang. Kat naman pa'y agpaiso ti kunanang ano konkontaak kat pasit. No, inaldaw kasuditid ko ken ka, ti makalawas, makabulan, kat mano di pensyon mo. Hango man ay makwenta met, makita met no mano, sa kagkwenda. Ang ganda kilo na yung pagyamahan ako na auntie. An-anayan nyo, an-anayan mi, kina-uncle mo. Idin to ni auntie. Sino? Ni auntie Sonia. Imbas nga anayan na, kisayan na pa eh. Sa di kita yan, naglakwan ti balay, kada doom pa yung kwarta nga daking kuwana. O, di naman ited, kasano ko pa yung ited na kining pautan na nga rod, na iskam sa, kung kunana. Sus, agom tumat kami. Naging gama nung naming nga nagturpusak iti high school. Kit ko na kanyak ni Auntie Carla. Tawagam ni Auntie Sonia. Dumawat ka di kwarta. Auntie, dawatem, ori na sana itad amin. Numangted, iti nayon ti itad ko ken ka para ti matrikulam ti panag-college mo. Di mayat. Tawagan. Sige, auntie. Tinawagak. Oh, Eileen. Kumusta? Pasansya ka no, jak makatawag. Busy ak. Yung pagbanta nakatawag ka. Kumusta kay kininanang? Okay ka di matlang ti panagagyan yun ta? Okay na okay, auntie. Awan ti problema. Saan nga naskan nga rebelde ak. Nagraduara ko ti high school. Saan nga pasanghawa. Sorry hang kinaimbitaran, hindi nagraduara. Ang baka no, sayangin nyo ti pagpleteyo. Okay lang. Auntie, dito pension nga para kanyak di binulan sa ang umanay na inayunan da Auntie Carla. Makwenta kanti. Ita, agbasa akong ti college, kasapulak ti kwartak nga takata kayo. Pegsan na ka, auntie. Magtedak nga numanot ka sa pula. Apay kasta. Apay kontrolem. At susurutek. Sa ako lang itadeta. Ito na talagang adakan tawin. Nga 18? Uy, style mo bulok. Kung ang kindi agit, agong ka. Oras ang kamamang teden. Uy, kukam lataminin. Hangka kumawatag sa otikas ta. Mang tedag mo ta talaga. Kahit ito, babaamon. Kukam lataminin. Saan ganito nga tawagan Surunak kang ka. Hangka kumang sa otikas ta. Basta. Saan gano kasapulan? Lipatak pwede nga, daanti kakasken ka. Nilayangin Auntie Carla na bati. Baala ka. Ngam ka mo anong name Dada na-receive kong resibo. Pag-claiman, control number. 10,000 nagkapukin auntie. Para ka no ti first sem. Sus, siya po. Talagang agom. Mabalik ko na. Sige, lapang ko inala. Mano intend natin? 10,000 nanti. Katore ko mga matlayang gastusin ti ka usto nga may isang nga semestre Kadagit allowance mo ka ma. Kada kang mga rod ka na Uncle Mon. Namin ano ang manungan tawad nga nag-abunar kami. Alaman? Pasensya ka nanti. Pam natawagag tumanin na Auntie Sonia. Ngaming karik Kadya ako natawagan. Mangted no mangted. Piago mga kabsat mo. Alala. Yung arti sa baling aramidem no, mga ipasnek ti panagbasa. Kaya dakamlatan ti makaamu kininanang, nilulam.
Da kami na, taggastos, ti ala pa, maintenance na, anak ron. E di ba nagbasak manong name nakigtutak idaguni ni Arnel. Arnel, kamusta? Nagbasa ka doy, yung kaligagom ko. Tapno, makita ka. Inore ko lang naggraduar mati high school sa Jai, lugar tayo. Lugar daan tisod niya, samag na sa dito lugar niya, nakaya nakak. Wan. So, imayon dito eh. At tapno makita ka manin. Kumusta kan? Nasa isa at labasit, gamidi. Nakapagturpusa, jakon si Mimsim ti arak, ti sigarilyo. So, atak kalataman ti problema, ti kwarta eh. Napay, kat siyempre, ada kwarta ka, hindi matitad na anti. Di na matgulpin. Mangtad basit. Talagang agom. Di kaksaot ti kasta. Basta ibagak ti agom ni anti, api karunungam. Kas kalagkras kan kuha na kawagyam. Sigamat. Ano adam ni kiturong mo rin tabibig mo, kat makabasol ka kinapo Diyos, no narugit, dati panunot mo, kin rumwar ka na kinibibig mo. Tulami. Man! Yan ang problema ti kwarta, di tulungan na. Mabaling mo nga rapin tagtrabaho, kabayad ng basbasa ka. Agrigri ka takpay lang ang trabaho, dalang kwarta akon. Di adadag, pungtutak. Lipate mo na no talagang nga para kang ka na di kwarta. No, para lang kiniantim. Babaan mo na, matsikat na kabasol. Nagproblema ak mga ron, tulungan na. Tulungan ka. Nga sumrati trabaho. No, malpas te klase. Ato babaling ang pagtrabahoan dito eh. Kaya man. Kayak man. Di agkadwata. Sumrati nga crew, iti may nga chain food. Food chain. At akas jay, odo. No, kaya doon, magtrabaho ta, ganat alas 10 tirabi eh. Oret napautbot pa lang no katiwiya, panaturog ta. No, as kasanulayang at kasataramida ka. No, talaga nga saan nga, itaday niya nga agom nga antison niya ti kwarta. Imagine, amang nagmunar ta panunot ko no, ada milyon nga kwartak, mapikas to nga naskan nga grigatak. Nga balin tayo sublinan to kanukin ka, itadnan to kanumit lang. Mamati akto. Agom kida dyan nga inauna nga kapsat dili tatang. Manong nemi na tulungan nak ni Arnel nga talaga. Nagtrabaho kalpasan ti klase. Kadagawid ak manong nemi itiriya before 11. Yan, di ba mas pasama kang kakalakan? Anti, tultulong ang tibagik. Yung bakag sakit ka. Ay, madandanagan ni nanang, nilulam. Oo, matipag taragan na, makaawid ak man. Ay, dahil ta tinakasaksakit. Agrigrigat ka, idin to ta adakwartam, kapag namayam ko ma, ngam sa dinot ayan na. Di mo kaming kahit apilitin. No, mas nagkat abogado, mabalimpay. Tapno mapilit ni Manang Sonya, mangdad kang ka, talaga, kwarta, paraken ka. Di, umas nagkat abogado, mapasamak to data. Ano kas kasanulaing. Alalakit, ano sa mga tanang trabaho ka, tapno, danayon ti kwartam, tadi ba't umana ti pension mo. Di pa'y umanay kininanang ko man, ararigan. Aging ka manong nami nga naduktalak ti amin. No asin no talaga, iti agom manong. Wano pati gayam ni Auntie Carla ket agom. Suda nga gasawa. Iti na minsan nga rabi manong nami nga nagawidak dito eh. Tapno saan nga maisturbo iti agasawa ko na. Stamat ang kininanang anilula. Kenti kasinsin ko. Siyempre, ang kaligagom ko manon na di madaan tulberg.
nakastre ka dito balay, manong naming, sandang napupuutan, sandang na disturbo. Iti lumabasak, iti silid, uncle, kani auntie, mamangig ko pa nagsasalita da. Siring na palagayam. Indanas ko, lapayag ko, tibulong tirida, o manong naming at nangikomis mo. Kaanon to amin? Nga mapangkat ti abogado, una mapangka mismo. Iti anti-ahensya. Kadamagam no, mabaling nga mailamsam. Maala nga gulpe, data nga pensyon ni Eileen. Nakto na. Talagang maala. No, mailansang. Agasima, okay, ubing pay. Keto, manulat di may sabulan. Baka no, talagang dakila kwarta no, alain ta gulpen. May panggap ti pensyon ko, ti bagbagada. Masapul nga maggulpe nga maalan na gijay. Tapno rikas na kita. At aramatan ta. At atak ka na kwartata. Sa mong ibigayan, nukan di ka anakam. Dapat ko mga ibigayan pa lang. At magtrabaho man. Hindi ba halos sunan? No, mga itulong nagbasa mo na saan. Tinaskan ka na damat maramarak. Nga kabsat, dedi adin nga Arthur, iburotek me. Saan lang nga may na di nga, sunya nga. Di ka makaring murakas ta. Baka makaring ni nanang mo. Sus, muna yun, mapaspasaman na tapagat. Basta ikaligagom mo nga malansam ta, ti pensyon ni Eileen, tapno makubukudan ta, tapno adamadak ka la kwartata. Kung nga rin ka, alam, maturog ka rin. Ito bigat, inaktualain, maalat at kabitan na panuwan. Nagmuler ti panunot ko manong name. Agpapadada nga agong. Kung manunod na siya at dito nga Auntie Carla. Adamad kahay madi nga pampanunutan na. Umapal kini Auntie Sonia. Kayat naman ti maikaigam ti dakila kwarta. Lansam. Nandiyak, ti ambo kakit magulpe. Di kahit asawan, numanupay nga tawen sa susapo. Kahit nuawan ang pensyon ko. Ilan samdang. Anang arti para ni Lola. Ito nga namuwak. Naskan ka di pa ilang talina edak, hindi ito nga lugar. Tinawagak ni Arnel manong nemi. Di kami nakaturog. Sorry na disturbok ti torok mo. Alalaik ko man eh. Apay, imawag ka. Ito problema ka. Manen. Ano problema? Kwarta manen. May panggap ti kwarta. Nadong talak daan di kinang kilagsasalita na pakasignan iti panakalansam ka no, ti pension ko. Di maala dama yung pinsan. Dati sa lansam. Uwan. Tapno ka no may gaman, baka igamdamatin ti kwartak. Takila kwartak. Tapno, sa alamad gawin nga manang Auntie Sonia ti agom. Kahit na ka no matamaramanan ti kwarta nga napataod babay ti kabsat na. Kaya na nga Roden. Kahit ko ti pumano dito eh. Kasano ni lolang mo? Itugod ko ni Lola. Kahit ko tagsulo, kahit min tagsulo. Imagine, ang tapay bukod mi nga balang, may lako ba't ni Auntie Sonia? Di ato ko mapagyanami. Kasano nga ang kagyan jacket, adayuman, adakat yung ang gabasa, agbasbasa ka ng trabaho. Na dyan naglako ni Auntie. Di na binas ko mga orasahan akong ng trabaho. Baka makagatang kami ti ori basit lang ang balay. Nga pagyamin ko mga ni Lola, agom di kakabsat di tatang ko. Sa mga asawan di kastano, awang pamanagnik mo, napanagnik ka karo din. Kini Auntie Carla, uwin, ni Auntie nga Sonia. Api nga awan titad na. Kunana nga ito umno nga panawan, nga ikanak itad na no, ano? Siya, mamati ka man.
Nagpatulong nga kini Arnel manunemi no ada makita mi nga mabalin mi apagyanan kini Lola takayat mi tagsulong. Imbagak da ito kini Lola manunemi ti kabigatan na tinaduktalang. Kaya mga sawan. Kasta tinaduktalang kada iti agasawa. Apaw. Mundo na. Kaya da malansam ti pensyon. Tapno dakkel ti may kamanda. Pati ni Auntie Carla, Lola, nga anak yo kat hago makaskin ni Auntie Sonia. Naglukot di ito nakinam kadlayang ti mapasamak na pulang ti kwarta ya. So ang irobot yun dikit arwatin nyo Lola. Sumina ta. Nakasarakin ni Arnel ti mabalinta pagyanan. Narikat ti kasasada po. Isasapo na pinto ta. Lola na pigsakay pa ilaan sa inyong itulok. Kabaylan nyo tagluto. Kabaylan nyo tagdalos. Kabaylan nyo taglaba. Kabaylan nyo mapanawan ti pagkasaraan ta. Tapno yung naagbasa na ang trabaho. Jesus. Ang lakit na itaon iti pagyamyawan ta kinihapon siya sa pao. Oray no anda sakit ko tagbay maintenansa. Kabaylak magbalatag trabaho. Alawan na po kung nasot ko na. Basta santang agsina. Santang agsina, Lola. Beto ti karik tatan. Santang agsina. Sa nuno igawid na ta. Hindi kita agasawa. Santang nga pa igawid. Ala, sikat ti matong pala po. Nagigtot ni Auntie Carla manunemi idi mamuan na ti amin. Ano ya? Naglastog ka. Kaabay lamon, tagbay mesa? Nang kaduang pa ni nanang? Ore nga tang ibatik ni Lola dito balayo, Auntie, di na kayat. Gabutang, kahit na sumurot ka niya. Tanya ngamin, apay. Ano tang laka mo? Agin lalaing ka? Maada ka pala sa second year college? Auntie, di pension ko. Kat para kanya. Mabaling ko nga siya kung ti mapanag-claim. Gapot na talaga nga para kanya. Yung saan nyo nga malansa man ti. Diyak kayat. Nangigkot it salita nyo, idirabihin Uncle. Ha? Hagpadpada kayo kining Auntie akong Sonia nga agom. Lukot to yan. Hanggang din ang kinaagom tikas dyan. Tagikuwain nyo, tisan nyo ang kukwa. Hindi na karkaro kay ni Ate Sonia. Hindi ka nagpadpada kayo. Wala ka, nagtalo kayo rotan. Ayaw. Na? Nagsaw ka ba ito dagasan di? Yung makarakam nga road nga aga po manong nemi di may isa nga pagkasaraan. Kagangay lang man. May kawa kami ang manod, agananos kami. Agananos na Lola. Ay, kaya naman na po. Di sumad ti kinayat mo. Iso pagayatan di kiti pasamak Lola. Nagsanggasat na nga doa. Ay, hapay ko ng tikasta. Kawan. Awan ama, awan inak. Ada kwarta, ada tatang, para kumakanyak, inagom, digiti kakabsat na. No, apikit nga minang, nakaanak kayo, di agom. Ay, sa mo ko ng tikas tapaw. Nagkitag pa beso mo, Lola. Awan ti bedensya. Ano? Siyempre, Lola, isakit yung ida, taanak yung aron. Ngayon nakalawlawag ti amin. Nga nga balil, Lola. At damat ka di naitulong ti kastoy. Naitulong na nga niya. Tapno amok tagbukod. Tagbaling independent. Nasaan na kamang namnaman at tanitipadak nga tao. Di ba? Gusto ka matkadi apaw. Saan ka nga mang namnaman o anyaman ti kwarta. Ibagbagam nga inagom na kitagkapsat. Saan nga mga namlama, kadakwada, nga kakabsat din tatang mo.
Ay, hanggang mo't mangnamnama kanyak. Sa anak uni nga makatulong ka. Umanay laeng nga pamagbaga. Iti may tulong ko. Ken no agkararag akit maibudbudi ka kanig iti kararag ko. Asapay ko tatarabahin na kani Apo Diyos. Tarabahin na ta. Nga noon yaman ti problema mo kat masolusyonan. Nga noon yaman tarapa mo kat magunudam. Ken kang runan ti amin. Nga malawlawagan ti panunot mo. Tapay nakudrep ti panunot ko, Lola. Ada, paset na nga nakudrep. Gabuta sa mo nga maawatan. Ada rin iti panagngata-ngatam. Ngata? Kisla ita. Ngata ka man eh. Marigatanak manong nemi ngem inananusak. Yan tangay. Adamat sang kabasit ng pensyon. No manayang, anayunak, manong naming, para ti pagpaupa ti ba kasera, bayad ti kuryente, danom. Nainot kami met ka ni Lola, sa atang ka magpilpili ti masida. Ti panagbasak, manong naming, iraprapin ko mat trabaho. Yung paglagi din tada ni Arnel, na inspirasyon ko. Tadamat idin nariknak nga ayat ken kuana, ket patsyek na talagang ipatpategnak. Dinak kuman dinanon ditoy, dinak kuman tultulungan no sana ka napateg ken kuana. Aging ga manong naming nga dimtengen ti panag 18. Advance happy birthday, sweetheart. Oh, sweetheart. Kauan. Dabay, sweetheart ko nung kanya. Kaano pa nga unta. Hindi pa lang dati high school uy. Hindi pa lang nga nariknak tayat ko keng ka, Eileen. Ito na ibang ka rin kanyak. Dahil magam ka rin kanyak ti I love you. Naskin ka di pa eh. Hangga di pala umanayin. Tinaramit ara-aramilag. Kaning pakpakita keng ka. Akas tamat. Iti marikarik ng kanyak. I love you. Bayam. Tento nagpartiak. Nagparti. Into no may panagdibok. Mangangayok ti simple nga birthday party. Ija itong i-declare ko. Ipakaamok. Nga daan akong ti boyfriend. Nga sa bali. No saan nga ni Arnel. Nga manipod pa idi. Kat talaga nga. Di ba? Kaduan na nga agdibok. Kat isot pa nang i-declare din. At the boyfriend dan. Di ba? Ado pwede gini sa nga agdebo Hampay nga nagdebo, ada girlfriend, ada boyfriend nan. Hampay nga virgin. Adan tumatan maalak nga lisensya. Takayat mo mga lati logan mo? Nasusurunak ba't ka nagmotor? Di mga alak tumatan ti lisensya. Tag 18 ako. Kahit mabaling nga gumata nga 2 or second lang nga motor. Kung sana ka marigatan, di pa nagtrabaho, kung pa nagbasa, di ba? Ay, imbaglagid din ta, saan ka na itultulong nga nayawawan. Imbaglagid din ta, nagbalin ka nga independent. Nagbalin ka nga native care, na sumaringat ka nagiti panubok. Maluksawak laing eh. Naita ka man eh, kwarta nga taman dati panunot mo. Among ka di, nga nung naiganam ko nga, ang gulpe, nagiti kwarta nga magbagam. Baka ka nakadanon ti kastoy. Baka nayawawang ka. Nadangar tiga po na, no, apay nga, handang nga palubos nga, no, ama-ana. No, minor dad pa lang, di may isang tao, nga daw makwarta na, at sadang nga palubos nga may gaman na. Tumteng, no, panawan, tap no, mamatsyon, tapanunot mo. Sige, mamati akon. Nag-ring si cellphone ko manong nemi. Di Auntie Sonia. Nakalagip man ti agom nga kapsat di tatang ko. Shhh! Mabaling nga din ikatemon ti word nga agom. Tao, apa ko ma? Agbasbasol ka kina Apo Diyos. Bagbagang. Magaratsong bata. Hello? Auntie? Kumusta kan, anak? Ibagam tiyo, address mo, complete address mo tapno sa anak to nga, mayawan nga, umayo matanda rin, ti panang birthday. Umakimaki birthday, auntie?
Yeah. Mm, kat ni anti mga Carla, di mo to ibataran. Dakdakay tulad ang gininanang. Kan di boyfriend mo. Apa mo yung ada boyfriend ko? Kat, dadya nga kinasingid jo kin Arnel. Amang tultulong kang ka. Ay. Sige, anti. Barabaring no adan to regalo yo kanya. Namnamam detail na nat. Gabutan na danunan ti panag-birthday mo, panag-debom. Adak to. Dak na kay lang. Isisyak kabuta nga masangon uncle mo. Sige, anti. I-text ko ndulaangan. Dito yung address ko, complete address ko tapno. Abang ano ibagak, baka nyo may surat. Ala, sige ka, napipilas pa yun, i-text mo ndulaangan. Kaslaawan anyaman na kanyak manong nami nga umatendar ti inauna kamsat di tatang. Inadas kumet manong nami kinontak ni Auntie Carla. Ala, agpaalakan to debom. Adamang paalakan ka. Simple lang, Auntie. Saan nga datay daddo mga nagarbong ang debo? Kinapod no na, dumdum din ti birthday ko. Manipod di awan di tatang. Nga saan kumatan sa celebraran? Gagangailaan. Sige, bareng no makaumay kam to kin uncle mo. Manong Demi ni Arnel isot naggastos pinikater na. Kunak mo tsak kayot ti garbo. Abi nga, kastoy pa'y. Nakadado pa'y. Gagangamit lang masapula surutin damit lang the 18 flowers, 18 candles, 18 blue beans. Oh, nadada kita. 18 roses. Isak tumulat kang runaan nga mangisalakin ka. Sige, palubusan Carmel. Karagyaman na klaunay. Madama idin ti programa manon nami supala sa sangpet ni Auntie Sonia. Happy birthday, Aileen na. 18 kan, dadangag matured kan, na naruna idi pimano kay ti yan, ti balay ni Auntie nga Carla, adad nga talaga nga kayang-kaya mo. Kaya man nakandi. Umay ka. Aday regalo ken ka. Simuro takman. Dito ta connect to kwarto. Ninanang kumusta? Di na kaya ti marabihan nga maturog. Napaot man dito programa, Auntie. Inururay na ka, tamo ka nga amo nang umay ka. Intun bigat nga ruden ti panangpeksak ti ilo ko kinkuana. Basta tinaskengket na siya at kasasaan ni nanang. Napiksapay lang. Baka no, into nagapuko kin ka tituod kat si bibiyag pa lang ni nanang, ni lolam. Dito ti ko na kay regalo kin ka. Adda ka dito yung envelope. Ti dua nga bankbook na nainagan kin ka. Account ti bangko. Kat makamukan no anat pangusaram. Kinitak manong nemi. Nagan ko nga peso. Dakdak. Data may isa. Iso de di kwarta nga. Na ited, agulpe, idinabit pa nga natay ni tatang mo. Kaya data may isa nga libreta kasi isot ayan. Di manungatawan. Nga panangupa da iti balay. Nga napanawan. Di tatang mo. Dengar naglakwanan. Haang ko nga inlako ti balay. Tadya kayat nga mapukaw da ijay, nga pakalaglag ipam. Kada ginaganakin ka.
Tanaramid na dyan nga balay, di awang kapay, iti tiyan di inam. Kaya tam di kiti petsa, kiti pa naka-deposito di kiti kwarta. Binulan, nga deta kiti upa. Paupupan dati kwarta, uno upupan dati ko balayo. Kung nagmandanti no, ipautang mo. Isa mo matgayam nga ginastusan ti. Imbang kong gayam nga nainagan kanyak. Pakawanan na kanti. Lagi di bagbagakeng ka. Abisa mo kami ng baga nga nakadulin. Uno anadta, tapno. Sana kang kakumangin ususkaan. Pinawagan ka pa itagom. Numambasol ko. Iti pa nangilimit ko king ka. Halakit pa kawan na. Maylin. Ngayon, pinagparang ko akas jay. Tapno saan nga pilit ni Auntie mga Carla. Tamom ni Auntie mga Carla kit talaga nga iremedyo na ti amin. Amin na pumuspusan. Kansaan ko nga talagang nga imbaga kang gatap. Tapno sa anak mo nga pilitin nga mairwar na kita kwarta. Tawans nga makaigam ka didakkel a kwarta. Hanam na maayam nga da kwarta mo. Baka saan mo nga napanunot ng baling independent. Imbaga kamat kang kanak, nga dumteng to ti panawen, ti panag 18. Sino nga rin talaga nga agong? Saan na siya? Ni Auntie Carla? Dati-dati idinubing kampalaing kasyain to gali na. Halagit pinalubusan kayo kinilolam nga nakidan na kang kuana at tapno si ka mismo ti makapadagnek. No asin no talaga ti agom kada kami. No ba nasakit mo tinakim ko. Taisop ti pagapapaami kin uncle mo. Nga pingano nga saan ko nga ibagatipod mo. Ayun ko nakmet. Dumteng tungulumtaw ti kinapod mo. Isong ita, taamumon nga tagibanen, ti nagrigrigatam. Lapatag kang ka ti kwarta ng runa nagiti pagrigatam, han? Tagtrabaho ka, basbasa ka. Hindi kahit na sa huwain, napadasa mo tinagrigat nga nangusar iti kwartam. Dagiti kwarta nga naibang ko nga nainagan kang kabalasan ko. Kat iso, ti bakalaglagi pam. Kaya di tatang mo. Amok, nga no kasanot panangipatag mo, kinitatang mo, kat kasta kumamat ti panangipatag mo iti dayta a kwarta. Usarem para iti masakbayam. Sobra-sobra, Auntie. Na sobra-sobra. Usarem laeng, ginamnamaem nga para keng ka. Kahit digida duma, si kanteg desisyon, no sino kaya't mo atulungan. Auntie, gamanak keng ka. Kinapakawanan na. Alalala. Sa mga tamat nga naramid ti kasjay. Nga panangibagam kanyak ti agom no. Talagang imbagak tipod mo. Ang te ko na akon. No nakitam ko makin na gamam di kita akwarta. Na ayaw awan ka kuma. Didilangan pa nagrebelde. Mayaw awan kan. Huwag nga ron, Auntie. Adamat ka di pagsayatan natin, makar ka kini Auntie nga Carla. Tapos madagtalam no sa sino at talaga ti agom. Kata. Nagmature ka ba siten, katimbag taada ni Arnel, na magtulturong kang ka. Tapos no, aday so na magpatpatib ka nga lumaban ka.
Usarek na ito akwartanti, tinasyaat nga wagas. When, no sobra na ito, para ken ka, para kada kayo kininanang, alakit, no sino na gitinam na mga kasapulan, na naruna ka na giti kakabagyan tayo, samo ko mga imot. To sa anak nga imot, anti. Okay, anak. Happy birthday. Nagyaman na, anti. Asan niya? Nagyaman na. Awan nga ruden manong nemi tinagbalin nga problema. Ore sa anak ko nga ito. Anak ko nga trabaho pa manong nemi tipay sa food chain. Nawaya ako manong nemi nga may concentrate ko iti panagbasa. Kan saan kami nga kaskasera manong. Naipatagder kami ti bukod mi nga balay kani nana, kani lula ditoy ayan mi ita. Tadan mo na nga balay mi, manong nemi. Saan lang nga ita. At apay na ito umay extra, akaruba mi. Kaya't na lang at pangwartaan na, katultulungan na ni Lola, kada kiti aramid ti balay. Tap na lang tandanan mi. Kaya't siya, mapanag agbasa, i-concentrate ko, ti panagbasa. At lamad latan ni Arnel, manong nemi, nga kadkaduak. Ni Arnel, manong nemi, ngipatpateg ko, kin mangipatpateg kanya. Aging ka nakapagturpos kami, iti college ng padpada, kanadaan kami, iti trabaho kini Arnel. At dadagidi gondaway manong nemi, nga mapahang kami agbakasyon kini Lula sa Jaya, balay nga papaupaan mi. Siyempre na ipakamumi nga bumakasyon kami, itadamang-dadamit ti may nga silid. Para kada kami, kinagpaot kam lang iti, yore makalawas. Nasiyat mat manong nemi, digideg kaskasera. Kapataos, napintas, ti panang tratar da ti balay mi. Kaya magbaga na pagkid di agatangan dan, hanggang saan ko na. Tapakalaglagi pa kari di tatang kinanang ko na. Kaya nukas pagarigan, ta saan dan to na kayat, nga pagganan, no dan ton balay da, digideg kaskasera. Alakit, balintumit nga, agbaay nga pagbakasyonan mi. Bahay bakasyonan. Duwan nga taon nagtrabaho kami, manon nemi, kay ni Arnel, aging ka nga nagkalay sa kami. Si bibiyag pa lang ni Lula, manon nemi, ti agdama, gabuta, napiksamot pa lang na mga aywan ka nagiti duwa, nga puko na tituod kadakan. Manong nemi, no kita hek, kadagiti biyag, dagiti kasinsin ko, nga imun una, nagpamilya ng imiti siya. Marigrigatan da manong, naman pa nag-graduar damit iti college, ng kastoy nga sitwasyon, nga dadagi tayo agikat, iti trabaho, kanda dumapay, kanda iti anak da, manong naming kaanak ka, kadakwada, kat siyempre, awamat, unay iti naiyar, napintas ti turong tibiyag da. Kat, dadat ko yung bagbaga ni auntie, sunya kanyak manong, ano di kasapulan, nga kabagyan mi, tultulungan mi ida. Tapnulay mausar, ti kwarta manong nemi, nga ipapaidam idi ni auntie. Paidam na, saan lang paidam, no di kita talagang sampay nga panahon, tapno para kanya, tada panahon nga pakausaran na, nga isuda ito manong nemi. Iti puon ken ka puna, nga nagbali na ka matured, nagbali na ka independent, taos to di ko nada. No talaga kung mga nagkanak amin di kita kwarta. Baka awan itati kastoy nga kasasad ko ito. Baka may saka na itinayawan nga anak. Dakilawan na pagyamyaman ko manong nemi kini Auntie Sonia. Ore na Auntie Carla. Ore kasi dyan tinaramid na manong. Yung samat nga nagbalagi. Akit nagbali ng badlata nga na share ken ko na. Nang naruna, no, agkasapulan dito tulong ko. Dito nga ron, ti pagkasalitak, manong nemi, kadagyaman naglauna, ti anos mo, nga nangurnos, kaya nang isurat. Iti tayo nakinted kang ka dito talyena. And thank you, iti laing mo nga nang tibiyag, nang ibasa, kit sabi ko ma, damat na ibatik nga adal, liwliwagan pagsarmingan tibiyag, kadagiti padak nga nagbuya, more power to your program, anong. Tuwing nga dagyaman nga pagaya mo, Eileen.
Thank you mat kang ka Aileen, di nga ba nang iburay dati napintas nga pakasalitaam nga magtatiadal may panggap iti agum alat agumam kwarta. May panggap iti kwarta. Salamat po.